stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kaway-kaway sa may mga utak na para bang sirang cellphone. Yung tipong pag nag-iisip ka, feeling mo maraming apps ang nakabukas. Feeling mo rin umiinit na ang baterya. Feeling mo rin, habang patagal ng patagal, ang battery percentage ng mga naka-Apple dyan, mababa at hindi na gumagana. Nako! Baka naman brain fog yan. Sige nga, sama-sama mga lutang. Hindi naman masama yun, no? Paminsan-minsan. Pero wag mong araw-arawin. Baka naman kasi mamaya puro sabaw ang iyong kinakain. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. And speaking of brain fog, kung ikaw minsan trip na trip mo rin gumawa ng maraming bahay just for one day kasi akala mo nga robot ka. Well, this one is for you. Alam niyo po ba ang brain fog? Yan yung mga tipong may mga araw o may mga moment na feeling mo hirap ka mag-focus o kaya madalas slow ka mag-isip. Alam mo yung may mga ganong moment, di ba? For example, kunwari may kausap ka. Tapos, andun naman, okay naman yung conversation nyo. Pero habang tumatagal, nung tapos na siya magsalita, na para bang wala kang nakuha. Diba? Yan yung mga mahilig din kunwari kausap ng kaibigan na galing sa heartbroken or broken relationship na gusto mo sanang bigyan ng advice. Kaya lang yung pagbigyan mo ng advice, medyo taliwas sa sinasabi niya. Kasi nga, medyo clouded ka ng mga pangyayari sa buhay mo o clouded ka ng mga senaryo sa sarili mong pamumuhay. Kaya sabihin mo siya sa kaibigan mo na makulit, wag na kasing magjowa-jowa kung hindi naman kailangan o hindi naman kayang i-maintain. Diba? Bigay-bigay tayo ng advice, tas maya-maya, wala na. Ulit na naman. Julit-julit. Anyway, kung isa ka nga sa mga nakakaranas ng brain fog, lalo na ngayon sa generation na mayroon tayo, lalo na sa mga Gen Z dyan, marami po ang mataas ang rate pagdating sa depression or anxiety. It's because para bang nauunahan tayo ng mga tao. Diba? Para bang may karera sa buhay natin na gusto natin pag tapak natin ng 30, mayaman na tayo, milyonaryo na tayo, may sarili ng Porsche si Mara Tony. Pero again, life is better when it's slow. Di mo kaya. Kapag ka mabagal ang buhay, syempre mas nabibigyan ka ng clarity of mind. Yung mga moment na feeling mo, dapat ito lang talaga yung specific na bagay na ginagawa ko today. Pero dahil nga may brain fog ka, talaga naman nagmamalahiro ka, ano? Tapos sa pong araw ng kagitingan, so kung ano lang yung kayang gawin ngayong araw, doon ka lang mag-focus. Kasi minsan pang marami tayong minumultitask. Ako personally, kapag ako'y nagmumultitask, may kadalasan o may mga moment na hindi ko natatapos yung isang bagay kasi nga nagja-jump na ako sa isang bagay, tas jump ulit. Jump na lang, wala nang natapos. So dapat kahit papaano, mag-stick lang tayo sa tatlong task sa isang araw. Kagaya ko, pagkatapos ko umadlib dito, tatakbo ko, tas babalik na sa kondo, tapos kakain, tutulog. Yun na lang, bukas na magbasa ng book. Diba? Hindi naman kailangan gawin lahat ng isang araw. Kahit papaano, take your time slowly, but surely. Diba?
Hirap magpaka-stress ngayon, B. Diyos ko. Stress na nga yung pagmumukha mo, stress pa yung buhay mo. Laking problema niyan. Diba? Kahit papaano, we'll take this time para ma-clear ang ating mind, no? Lalo na ngayon, mahal-mahal ng gasolina. Diyos ko po, hindi ka pa niya mahal. So, sino na magmamahal sa'yo? Eh, di sarili mo. Kaya maya-maya, bibigyan kita ng ilang tips, ha? Para makaiwas or para mabawasan din yung pagbe-brain or pagpa-fog ng iyong brain. Diba? Kailangan natin yan. Sa panahon ngayon na kailangan natin kumita ng pera, kaya kailangan malinaw ang kautakan. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Kaya relax ka muna dyan, hinga ng malalim. Uminom ng malamig na tubig because it's so summery! Here's another feel-good music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yarn? Basic. Metro's number one, Love Radio. Basic!